Magandang araw po sa inyong muli. Ah, Nabaklas ko na po kahapon itong mga spare parts nitong mercedez benz. Ito yung part 2 na nung makalawa, in-troubleshoot ko. Tapos kahapon, binaklas ko. So, ang naging findings, itong kanyang sleeve tsaka yung piston ring masyado nang maluwag. Ito, hindi dapat ganito kaluwag ang piston ring. Supposed to be ang sa mga Toyota, kasi sanay ako sa mga Toyota, itong Mercedes, bali kung ano yung standard, yun ang nilalagay namin. Itong mga sleeve niya masyado nang kinain. Ayan o. Hindi man advisable yung i-rebore dito ito. Pinapalitan talaga yung sleeve. Kumuha ako ng isang piston ring para maging sample ng ring. At ilalagay ko rito. Ayun nga, nakita yung mga kaibigan, itong piston ring gap. Masyado nang malaki. Tapos itong sleeve niya malalim na. Kaya dapat talagang palitan lahat. Hindi na po pwede kasi yung palitan yung pwede rin. Halimbawa, kung alin lang yung tumatagas, pwedeng palitan. Halimbawa, 3 hole. Pwede rin yung kaya lamang after few months, siguradong magtatagas uli yung hindi napalitan. Kaya nilahat ko na para minsan nang gawa. 6 na sleeve, 6 na piston. Siyempre, kasama yung cylinder head gasket. Pag bumili ka ng cylinder head gasket, kasama na yung rito, yung valve seal. Ayan. Ito yung valve seal pala. Ayan. Nakalagay dito sa valve guide dito. Dito pumapasok yung barbula. Intake, exhaust. At pati yung connecting rod bearing, papalitan ko na rin. At nang misanan din ang gawa. Itong barbula niya pala, papalitan din. Kasi masyado nang malalim. Ayun guys, oh. Yung pinaka ilalim ng barbula ito, malalim nang masyado. Kaya sumasagad na sa valve seat. Ibig sabihin, nakakabawas din ng yan. Nakakabawas din ng power pagka masyadong malalim na yung mga barbula. Ito guys, itong mga valve seat nya masyado nang malalalim. Dapat medyo angat siya rito para yung travel ng barbula mas malaki, mas marami siyang air na makukuha. Siyempre, pag additional air, more power, parang turbo. Ayan. Kaya pag may turbo yung sasakyan, malakas. Biro mo, nakaka 8 litro maghapon. Masyadong malakas yung guys, kaya binaba ko na lahat yung mga dapat ibaba. Palitan yung dapat palitan. Sayang kasi yung 8 liters everyday. Nadamay din itong air compressor niya pala. Ito, dinamay ko na rin. Ito. Kasi naglalangis na siya sa sa taas. Ito yung
nagsusupply ng hangin sa air brake. Ito. Nakabukod sa ano to, sa mga piston na yan. Nakahiwalay siya. Medyo nahirapan kami kahapon ng helper ko kasi matigas palabasin yung mga liner. Ayan. Dito nakalagay guys yung mga liner. Diyan. Ayan. Bali-anim. So mamaya bibili na kami ng spare parts ng amo ko. Siguro more or less nasa 10,000 Saudi Riyal to. Iyan. Sa i-convert mo sa peso, yung 100,000. Baka kulang pa. Ito kasi yung mga mahal dyan eh. Itong slip. Pag bumili ka ng slip, matik yan kasama itong piston. Piston ring. Kasama lahat yan. Itong mga connecting rod bearing, mali standard pa. Sana yan. Ito guys, ayan. Mali standard pa siya. Kung nakikita nyo. Ako hindi ko na nakikita kasi. Ayan. Standard. Bali 3 days. 3 days namin pinagbabaklas to. Nahirapan lang kami rito sa mga liner o slip kung tawagin. Talaga namang napakalalim na, kaya yung langis halos pumapasok na rito sa ibabaw ng piston. Ikino-compress niya. Kaya pati yung langis niya napunta na sa tambutso eh. Minsan nga hindi na sinusunog, kaya siguro marami na konsumo. Pero maandar nung dinala dito, kaya lamang itong tagas-tagas na ito at saka yung usok na lumalabas sa tambutso, grabe, para kang nagsiga ng basura. Malakas. Sama na rin itong mga oil pan gasket kasi obligado mong tanggalin ang oil pan eh. Tsaka yung strainer, oil strainer ito. Ayan. Ito yung kanyang oil pan guys. At ito yung kanyang strainer. Puntahan natin yung butas para makita nyo yung ilalim ng Mercedes. Ayan guys. Bali dinukot na lang namin kasi kung ibababa mo yung makina, pwede rin, kaso malaking trabaho. Ito yung kanyang oil pump. Ito. Ito yung crankshaft. Actually itong mga Mercedes, kung titignan mo, parang rear wheel drive siya eh. Tignan mo. Ayan. Pero ano siya, front wheel drive. Dito yung kumakamot yung sa harap. Ayan. Ito. Tapos meron siyang propeller. Ito. Differential. Papunta ng double.
yung kanyang double. Tapos yung kanyang transmission ito, ayan, meron din siyang propeller pupunta sa double. Ayan, bali tatlong propeller, 1, 2, tsaka yung sa likod. Kaya pag nag-double ka o nag-dual ka, kung ibig lang sabihin, dito ko kakamot yung isa. Ayan. Pero pag hindi ka nag-double, ito lang yung kumakamot sa harap. Ito yung kanyang pag nag-double ka, bali yung kanyang valve ito. Ayan guys, supply ng hangin, kasi hangin ang nagsusupply dito sa double, pati sa preno. Kaya tinawag na air brake. Okay guys, pagka bubuhay na, i-video tayo ulit. Thank you for watching guys. See you again.